Five things to do upon arrival in Germany. For those who came here with student visa, work visa, and or family reunion visa. So, first of all, hello everyone! Hello zusammen! Ako nga pala si Teresa at nakatira na ako dito sa Germany for the last 15 years. At ito ang mga importanteng bagay na dapat gawin upon arrival dito sa Germany na noon hindi ko alam. So, here are my 5 things to do upon arrival in Germany. Number 1 po sa aking listahan ay kasi ito po ang pinakaimportante at kailangan niyo po itong magawa sa unang 14 days mo dito sa Germany. Ang magpa-register sa Einwohnermeldeamt. Ito po ay ang registration office dito sa Germany kung saan kailangan magparehistro lahat ng mga citizen dito at lahat ng gustong tumira dito sa Germany. Kailangan pong magpa-register. Siyempre, pag pupunta po kayo dito sa Einwohnermeldeamt, kailangan dala-dala mo ang yung ID or passport at ang visa na binigay sa'yo sa embassy bago ka pa mag-flight. At ang tricky po dito sa registration office, itatanong po yan sa inyo kung may religion kayo. Nung ako po nagpunta dito nakalimutan ko 'yan kaya sinabi ko na may religion ako sa Pilipinas at naka-register po 'yun. Tsaka ko lang nalaman na automatic palang ibabawas ang church tax o Kirchensteuer kapag may religion dito sa Germany. Hindi po katulad sa Pilipinas na walang tax sa mga ganyan. Dito po may tax kaya depende po sa inyo kung gusto niyo magbayad ng tax, sasabihin niyong may religion kayo. Pero kung sasabihin niyo namang wala kayong religion, hindi po yan nila ah, i isusulat sa inyong registration. Mahal po ang church tax dito, depende sa state kung saan kayo nakatira. It's between 9 to 8% ng inyong income tax. Kaya, yun po ay depende sa inyo kung gusto niyo magbayad o hindi. Hindi naman po ito mandatory, kaya kayo ang mag-decide. Po sa ating listahan ay ang Ausländerbehörde. Dito po kayo mag-apply ng Aufenthaltserlaubnis o ang Residence Permit. Dito po kayo mag-a-apply at, iba po ito sa visa na ibinigay sa inyo sa embassy. Yun po ay work-related. Dito po ay ang Aufenthaltserlaubnis ay katunayan na resident po kayo dito sa Germany. Lahat po ng magpunta dito, kahit naman ho sa Pilipinas, ang lahat ng nagpupunta sa Pilipinas ay kailangan nilang mag-register sa immigration office as a foreigner. At kadalasan po ng mga papeles natin na hindi pa naman po tayo citizen, German citizen, dito po sa Ausländerbehörde yan um, ina-apply. At yun ang kadalasan ho dito lahat ng town meron silang Ausländerbehörde office. Kung hindi man wala man mismo sa towns, sa susunod na mas malaking town meron 'yan. So, importante po 'yan. Number 3 po sa ating listahan ay ang pag-open ng bank account. Ito po ay mandatory din kung sakaling, nagpunta po kayo dito to work. Kasi dito po papasok ang inyong mga sahod. At dito po ay halos digital na rin lahat. So, importanteng may bank account. Wala na po dito um, yung bargeld na yung pera talaga. Kokonti na lang yung tumatanggap ng bargeld dito. So, ah, madami pong mga online bank na pwede niyong pagpilihan na libre ang bank account kung may minimum na pumapasok sa inyong bank account every month. Katulad po ng Indiba, DKB, or Norris Bank. Ito po ay mga online banking at ito po ay libre kung may minimum na around 500 to 700 euro. At may kasama na din po itong debit card at credit card.
Kaya, ah, yun lang po naman mga example lang na pwede niyong i-open. Madami pang iba, pero ito lang yung alam kong, mga bank account na libre kasi meron ako may bank account ako sa, Indiba at Norris Bank. So, ito po ay libre talaga based on experience. So, number 4 po sa aking listahan ay ang, Deutschland Ticket. Ang Deutschland Ticket po ay ang ticket na pwede sa bus at train na, um, binabayaran every month para makapag-roam around ka at saka para na rin makapasok sa trabaho. This year po, 2026, since January, ang monthly ng, Deutschland Ticket ay €63. Ito po ay isang buwan na, isang buwan. At puwede po itong i-cancel every month din, hindi talaga kung ayaw mo nang gamitin ang Deutschland Ticket, puwede mo itong i-cancel. At meron naman po itong, mas mura na, ticket na nabibili din na bus at train lang inside the state. Halimbawa po kung Berlin kayo, meron ding ticket na pang Berlin lang. Yun nga lang siyempre 'pag baguhan ka at gusto mong or roam around Germany, mas maganda na yung Deutschland ticket. At least walang limitation. At saka dito po sa Deutschland ticket, meron po 'yan magtanong po kayo sa inyong, Arbeitgeber oder Employer kasi meron 'yan minimum €20 to €25 na sasagutin ng, inyong employer na, bayad parang may discount sila. At may mga ano 'yan, hindi naman lahat ng company meron 'yan, pero most of the companies na nandito ho sa Germany, 'yan ho ang ginagawa para bang, um, Mitarbeitersrabatt ang tawag dito. So usually kapag may €20 or €25 ang binabawas, so bale mga €49 ka na lang, yun na lang sagot mo. Makakamura po kayo, kasi kapag everytime na lalakad ka, mag-book ka ng ticket mas mahal talaga. So, yun po ang aking number 4 at ang number 5 po sa aking listahan ay ang maghanap ng general doctor or dito po is house arts. Kahit wala pa pong sakit, kailangan right after pagdating mo dito, in the last week, first weeks ng pagdating mo po dito, maghanap ka na at magpa-register ka na. Kasi kung kailan may sakit ka papupunta, hindi yan agad sila nagbibigay ng appointment sa'yo. Kahit may sakit ka. Kung may sakit ka dito, pagdating mo at wala ka pang general doctor, kailangan mong pumunta sa emergency. Ang emergency po dito, hindi sila basta-basta tumatanggap ng kung may lagnat ka lang or kung ano pa man. At dito po, medyo matagal, lahat nga po may appointment, so medyo matagal ang paghintay mo to have an appointment to register as patient sa isang clinic. Baka 2-3 months ka pa maghintay. So, right after pagdating mo, magpa-termin or magpa-appointment ka na for consultation at automatic ka na niyan, ah, isasali sa kanilang, kliyente. Kahit wala kang sakit, sabihin mo lang general, consultation ka lang. Kasi itatanong ka naman 'yan nila kung tatawag ka or magsusulat ka na, um, naka-register ka na bang, customer o hindi pa. So, importante po 'yun kasi once na magkasakit ka, kailangan mong kumuha ng certificate sa iyong doktor at ibigay iyon sa iyong employer para during the days na nakahilata ka sa bahay dahil nga may sakit, buo pa ring babayaran ng employer mo ang iyong sahod. At importante din po 'yun kasi parang insurance mo na rin 'yun sa'yo. At, 'yun ang isa sa isang, magandang, rules dito sa Germany na may mga ganiyan. So, maghanap agad ng general doctor pagpunta mo dito.
So, yun po ang aking 5 important things to do right upon arrival dito po sa Germany. Maraming salamat po sa mga nanood at nanood hanggang sa huli ng aking video. Malaking bagay po ito sa akin at sana po ay may natutunan kayo kahit man lang konti lang, kahit man lang isang sentence sa mga sinabi ko. Sana ay natuwa kayo. Salamat sa uulitin.